Magandang araw mga kaibigan. Narito ako, si Mami Isabel. Tayo magluluto ng ating recipe, ground pork with fresh tomato and quail eggs. Naiiba naman ito, ha? May quail eggs eh. Narito ang ating mga ingredients o sangkap ng ating recipe. And narito ang broth, pork giniling, ang ating patatas, ang ating mantika, ang ating kamatis na hiniwa ng maliliit, ang ating quail eggs o itlog ng pugo. Narito ang ating green peas, sibuyas, paminta't asin, bawang, sausage, carrots. Dito gagamit tayo ng fresh tomatoes, ano? So hindi tayo gagamit dito ng tomato sauce. Wala tayong gagamitin tomato sauce. Kamatis na fresh tomato na hiniwa ng maliliit. So parang style menudo, kaya lang gagamit lang tayo ng sariwang kamatis. Okay. Mga kaibigan, tayo mag-uumpisa na ng ating paggigisa ng ating recipe na ground pork with fresh tomato and quail eggs. Yan ang ating recipe na iluluto ngayon. Umpisahan na natin ang paggisa. Mantika muna. Ayan ang mantika. Ngayon ang bawang. Ito, sibuyas naman ang ating isusunod sa ating bawang. Ito, natapos na ating sibuyas. Ito naman ang ating fresh tomato. Napakaganda. Pati paghihiwa, napakaliliit. Talagang para dito sa ating minuto, paghihiwa nito. Wow. Hinigisa mo na yung Kamatis. Yung ating fresh tomatoes. Mga kaibigan, ang ating kamatis ay malambot na. Isusunod natin ang ating giniling. Haluin natin ang ating giniling, saka sasangkutsahin muna natin ito. Ito, kukunin muna natin. Sasaran muna natin. Tatakpan muna natin at para masungkot siya. Mga kaibigan, tingnan natin kung sangkot siya ng mabuti itong ating giniling. Okay na. Sangkot siya na. Ang usok Ngayon, lalagay natin ang ating
asin at saka paminta. Lagay natin ang ating patatas, ang ating carrots. Sasama na rin natin ang ating broth. Yan. Ay, palalambutin natin ito eh. Yan, nakita na yung kulay. Wala na yung usok. Ilagay natin dito. Tatakman muna natin para lumambot muna ito. So, mga kaibigan, tingnan natin ang ating iniling. Okay na. Pati ang mga sangkap. Ayan, huhulog naman natin ang ating bisantes. Tama-tama na. Pati na ang quail egg natin. Pati na ang sausage. O, eto, hinulog na natin ang ating tagpupang ingredients, ang ating bisantes, quail eggs, at saka ang ating sausage. Ngayon, haluin natin ito. Pagkaraan natin haluin, tatakpan ko muna at mga ilang kululuto nito. Itong ating recipe nito, ay talagang parisan ninyo. Kung gusto niyo ng madali na magkaulam ng ganito, madali nang lutuin, masarap ang kainin. Sarap. Oo. Kaya, hindi subukan na iluto ito at napakadaling lutuin. Yan, pakpakauluan muna natin ang konti ng ilang Oo nga, style menudo rin yan eh, no? Kaya lang fresh tomatoes lang ginamit natin.